Bakit ngayon kayo maaalarma ngayong malaki na ang perwisyo? Malaki na ang problema? Isipin mo, ang nagbibigay ng problema sa atin, mga dayuhang ito. Ha? Tam samantalang, ang dapat na unahin itong mga otoridad natin ay eh, yung pagsugpo, sa mga kriminal dito sa Pilipinas. Eh wala eh. Mga kaibigan eh. Karamihan pa dyan, walang mga nangyari sa kaso, basta incheck ha. Oh. Bakit? Ano kapalit noon? Ito lang si Bato de la Rosa, nagkukunwari. Kunyari, sinasabon niya ngayon ng PNP. Dapat daw ipatigil yung krimen. Eh sa inyo nagsimula yan eh. Oh, ano ginawa mo dun sa kaso ni GHQ? Di ba? Meron ba kayong ginawa? Yung pinatay doon sa loob ng kampo Crame? Na Koreano? Nalutas ba yon? Kaya sabi ng South Korea, eh ang pinakakurapan niyang polis sa Asia, sa buong Asia, eh mga polis dyan sa Pilipinas. Oh, dahil doon sa kasong yun, isipin mo sa loob ng kampo, napatay si GX Ju ng mga pulis, sinakal sa loob ng sasakyan, doon mismo binabakalan, doon mismo iniiskoba, mga kaibigan, anong klase nga naman pulis yan? O ngayon, eto ha, dapat ito matagal na sinabi ni Jokno no? Kapareho ni Grace po. Sabi niya, suportado raw niya nitong si Jokno na mawakasan na yung aktibidad ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO dito sa Pilipinas dahil uh, sa ano ho, social cost associated with the, with the industry. Ano ibig sabihin nun? Yung idinudulot na pinsala nito sa lipunan natin. Ha? na iniuugnay diyan sa pogo if you ask my personal opinion kung tatanungin daw siya sa kanyang personal na opinion tungkol diyan let's discontinue the pogo because of the social cost eh kakatwiran lang nito eh wala naman ako noon eh ako ay uh, kuwan eh uh, tagapag-imprenta lang ng kwarta ng Pilipinas ha na ilalagay natin doon uh, purihin natin si Duterte ro sa pera <laughs> mga kaibigan uh, yan po ha yung magugustuhan niyang pera yun ang ilagay ilabas natin pera yan Oh, tsaka pag mangungutang, yan po, ha? Yan, pwede niyang ik ikatwiran. Pero dapat, Ikwan e, siya, ekonomista siya. Alam niya, ang pinsala nito sa bansa. Hindi o ba? Eh, dapat, nagsasalita sila. Hindi eh. Eh ngayon, ang ang style ngayon, ng sistema, umayong ka ng umayon eh. Kamukha kay digong nyo, di ba? Palakpakan mo kahit na sinabi niyang yung face mask, hugasan mo ng gasolina, ng krudo. Ah, tapos suot mo ulit. Kaya nagulat yung mga taga-ibang bansa, eh, nahulog sa upuan. Eh. Hindi makapaniwala eh, na isang presidente nagsasalita. Eh. Akalain mo, kung wala kang pambiling face mask, ang gagawin mo raw ay ah, pumunta ka sa gasolinahan, humingi ka ng gasolina ron, taktakan mo ng gasolina yung face mask. O yan, palakpakan din sila. Sabi pa nga ni Luxin, eh, totoo raw yun eh. What if it is true? O mga kaibigan, kaya ngayon nakapuesto rin si, ah uh, kuwan, di ba si Luxin, makapal din ang mukha, no? Ni Luxin, ano? From Cory to, ah uh, kuwan, to Ruthless Ruler hanggang dito, Nakalaban dati kasama sila sa bumabanat sa uh, mga loyalists nung araw. Kami noon, di ba? Nung araw. Pero ngayon, nasan siya? <laughs> Nagpa-appoint na ambasador sa United Kingdom. O oh, mga kaibigan, o oh, ngayon na lang sinasabi ito nila. Ha? Kung tatanungin daw siya personal, na opinyon niya eh huwag nang ipagpatuloy ang pogo dahil sa idinudulot nitong ah kwan ha ah, pinsala sa ating lipunan. Oh, 'yan ang sinabi niya sa budget ah, hearing ha, ah, Development Budget Coordination Committee ah, ah para sa national expenditure program ng 2023 ito'y para sa General Appropriations Act, uh, ang pina itong si Jokno, eh, sinabi din niya na ang pogo ay merong reputational risk. Eh, Madali sabi, may panganib, di ba? Ang panganib na, may panganib na reputasyon, mapanganib na reputasyon, especially Uh, since other countries like China and Cambodia have already discontinued it. Nakita na ninyo? Di ba tayo, dati na nating ginagawang ehemplo, yung ginawa ng Cambodia, pinalaya sila ron, hindi na nag-renew ng kanilang mga permit para sila makapagpatuloy doon. Kaya, tinanggal nila. Dahil wala na, huhulihin ka na kapag ka nag-ooperate ka nang wala kang permit at lisensya. Oh, kaya automatic laya sila. Bakit sinasalo ng Pilipinas? Eh sa China bawal 'yan eh. Eh bakit dito pinapayagan? Mga kaibigan. Oh. Maybe because we are loose. We are not strict on our rules. Maluwag daw tayo. Ah, kaya nga, eh, masyado kayong malupit sa kapwa ninyo Pilipino. Pero sa mga dayuhang kriminal, napakaluwag. Lalo na yung administrasyon ni Digong Nyo.